Ayos! Yun, dali! Dali mga idol! What's up mga idol? Good morning po. Redrix PH po ulit mga idol, nagbabalik. Sa episode po na to, andito po ulit tayo sa likod ng Red Sea Mall. Pas po muna tayo sa may fish market mga idol. So short fishing lang to mga idol, hanggang alas 8. Sana makahatak ulit kahit pa paano. Medyo maganda yung current ng tubig, madaming movements. Subukan natin kung anong unang kakagat. Ano mga idol, may kasama tayo. Meron tayong panauhang pandangal. Hindi tayo nag-isa ngayon. Yun o, si Master Labahita. At saka si Idol Wilson, nandun. Naghahagis na. Cast tayo, subukan natin kung anong unang kakagat. Maraming salamat po. Mga idol, ang gamit natin yung C-Race. C-Race na 10 to 30 grams, 2.7 meters. Tapos Shimano Catana na rin, na 4000 HG. Ito mga idol, matagal ko na itong hindi nagagamit eh. Gamit muna ako ng lure, subukan natin kung kakainin ba ng bato. Kasi kung makain to ng bato, okay lang eh. 5 na to, 5 grams. Subukan lang natin, pang testing ko. Pagka kinain, wala. Mag-ano na lang ako. Gagamit ako ng tap water. Maganda yung ano mga idol. Maganda yung takbo ng dagat. Malakas ang current. Lakas ng alon. Yeah. Babasa ako. Okay naman mga idol, hindi naman siya kinakain ng bato. Kahit magaan siya, hindi siya dinadala ng alon. Hindi pa tayo banda. Nagpalit ako ng jig, okay. Hindi naman siya masyadong lumulubog. Hindi masyadong dinadala. Yan, jig tayo. 20 grams. Mga idol, kinagatan na naman ako ng lapu-lapu. Sinisiksik niya sa bato, buti, nakuha ko pa. Pagkakasalakay niya, sinisiksik niya sa bato. Doon talaga sila nakaabang sa mga batuhan. Tapos pagkasalakay nila, yun, siksik sa bato. Ang tutuso. Pero okay lang, at least nabawi natin yung ano natin. Nabawi natin yung ating jig. Master Labahita 1-0. Ayos. Sarap yan, puti. Dali na naman si Master oh. Hindi. Labahita pa rin pulo puti no? Oo, original na Labahita yan. Ayos. Uy. 2-0. Danggit. Talaga naman. Sarap niyan. Oh, bigat ah. Mga idol, susubok tayo ng paggamit ng lumot. Ito yun mga idol oh. Bali, isa siyang type ng parang seaweed na rin to eh. Ito yung kinakain ng labahita at saka danggit. Kaya ano to, kay Idol Santi. Yan. Bali mga idol, susubukan natin. Ito yung ano niya, gumawa ito eh, ano lang to oh. Serim Guardian, yan, residual chlorine. DIY to mga idol na floater. Gawa ng ating master. Tapos ito, meron siyang konting linya dito, siguro mga 2 tangkal. Tapos yan, puro kawil na yung laman. Nakabalot sa kawil ay mga lumot. Ito mga idol. So mga idol, subukan natin. Ang problema lang dito, mabigat. Mabigat yung rod. Pero kaya yan. So yan mga idol. Ay, baliktad pala to. Nasa kanan. So, hintayin lang natin na may kumagat mga idol. Medyo baliktad yung ano niya mga idol, yung reel niya, kaya nalilito ako. Ito ngayon ko sa ano mga idol, sa bait and weight. Ang tagal.
Naiinip ako. Hintayin lang natin mga idol, hintayin lang natin. Pag hindi ako pinahatak talagang malas. Yun, dali. Dali mga idol. Ang bilis ah. Uy. Ayos. Kaso mga idol, hindi ko ramdam yung laban niya. Hindi ko ramdam yung laban niya eh. Kasi nga sobrang laki ng rod. Pero ano, ayan oh. Ayos. Oh, huwag ka nang tumakbo ng kung saan saan, idol, huli ka na. Iyon oh. Ang sarap ah. Yan mga idol, mararamdaman nyo naman pag ano. Mararamdaman nyo naman mga idol pagka aray. Hinila, oo. So ayan mga idol, ito lang yung proseso ng paggamit nito. Lumot, tapos tatadtarin. Ay! Lumot, tapos tatadtarin mo ng kawil. Ayan, ibabalot mo yung ano doon. Tapos to DIY. Mabilis ang kaagatan dito mga idol. Kung gusto nyo ng instant ulam, alam na. Ay, ano lang, daanan nyo lang sa potential. Ayan mga idol. Mission! Mission na to. Mission na! So ayan mga idol, naka-experience tayo paggamit ng lumot. Kita nyo naman, instant, kakahagis pa lang, konting intay lang, kumagat na agad yung labahita. Minsan lang din daw, minsan daw hindi talaga kumakagat ang labahita kahit kahit nandyan lang sila. Pero nagpapagawa tayo kay Idol Santi ng setup na ganon. Igagawa daw niya ako. Siguro next vlog natin, puro labahita titirahin natin. So ngayon, cast ulit tayo ng aking pangmatagalang huli. Ayan, si Idol Wilson nagbabako ko. Palayo na lang ng hagis. Mga idol, napapansin nyo, medyo mabilis yung pag-jig ko. Kasi baka nga sumingit sa bato. Mabigat kasi, mabilis lumubog. Tapos ang lakas ng alon. Pag sumingit sa bato, wala na. Goodbye. Hit na isa. Woo! Ano kaya to? Ah, hindi. Ah, tuna. Tuna, idol. Woo! Woo! Ah, hindi. Akala ko tuna. Ano? Talakitok pala. Woo! Nadali siya ng sniper, mga idol. Hinabol siya ng sniper. Woohoo! Ang lakas. Gold spotted mga idol, gold spotted. Hello mga idol oh. Talakitok. Gold spotted yan. Dito ko siya nadali. Ayan oh. Sniper na jig. Ayos. Woohoo! Isa! Yes! Yun o mga idol, nakadali tayo isa. Akala ko yung tambakol. Woo! Ganun ang ginagawa ko mga idol, ginijig ko. Pero pag malapit na sa mababaw, saka ko ipapas retrieve. Kasi baka sumabit yung jig natin eh. Nag-iingat na ako. Ayoko masayangan ng jig. Tsaka lures. Malakas kasi masyado yung current, kaya kailangan natin bilisan. Idol, nakadali na naman. Danggit. Mga idol, ang dami na oh. Oh, malaki to mga idol, yung nahuli natin talakitok. Idol Amir, ano ba? Meron ba talaga? Woo! Idol, ito nadali ni Idol Wilson, ang dami oh. Baka binili mo to sa fish market. Ang dami mga idol, huli to ni Idol Wilson. Ayan, meron pang isang isdang ibang kulay. Ang dami. Ayos! Woo! Yes. Asan na idol? Idol. Okay. Labahita idol. Mashallah.
Woohoo! Yes. Ya salam. Mabruk. Mga idol, okay na po yun. That's it for today's episode. Maraming salamat po mga idol. Ito po si Idol Wilson. Idol Wilson, Master Labahita, at syempre po ang inyong lingkod. Maraming salamat po mga idol. Nakadalawa tayo. Ito yung mga huli natin. Yun oh. Ang dami niyan mga idol. Labahita, danggit. Yun. At saka yung mga huli na idol na maliliit doon, nag-bait and wait siya. Lugso. Lugso kung tawagin. Ang dami. Mga idol, maraming salamat. Maraming salamat po sa pagsuporta mga idol. See you po sa next vlog. This is Redrix PH mga idol. Fish on! Danggit! Talaga naman. Kaya salam!